Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako, si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Paalala, mag-ingat sa mga hacker ngayon dahil pinupuntirya nila ang mga YouTube channel na marami ng mga subscribers. Hindi nakaligtas ang bandang Ben and Ben sa mga hacker. Sinasabing may pumapasok sa kanilang channel na Ripple, isang cryptocurrency. At hindi lang sila. Sabi naman ng bandang Ben and Ben ay inaayos na ng kanilang team na ma-recover ang kanilang YouTube account. Ganoon din ang nangyari sa grupong SB19. Buti na lang at nabawi na ng grupo at ng management ang full control ng kanilang account. At sinasabing ganun din ang nangyari sa YouTube channel ni Rico Blanco na dumaan din sa panghahack ng mga hacker. Kaya mag-ingat po tayo. Ikaw, kabisyo. Nahack ba ang YouTube mo? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hoy, hacker, basic. Morning call! Morning, Tis! Kabisyo. Feel good morning! Malamig at maulan, Lunes kaninyong tanan, July 22, 2024. Maray na aga sa inyo, gabos. Maya paabak po kay kayo nga naimbag na bigat kada kayo amin. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa oras na 7:33 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Angkol Dago! Kasama rin ang pambansang Tita Max. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo, Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita. Thank you, Col! Grabe na talaga yung mga hacker. Hindi lang babaero ang talagang nagkalat ngayon, pati hacker talaga. Uy, ano na naman kinalaman? Hacker yung pag-uusapan natin. Connected pa rin yan kasi mga cheater eh. Ganun ba yun? Oo, sabi ng friend ko. Parang aso ka na naman. Oy, ingat tayo ha. Ingat. Good morning sa mga kakatunin lamang po. Meron ba tayong mga YouTube channel? Ikaw yung nagpapakahirap ka na mag-gain ka ng community. Diba? Ang galing din talaga ng hacker, no? Oo naman. Diba, Kasi mga- kung hindi magaling, hindi naman Totoo. basta-basta mapasok yan eh. Kumbaga, parang agree ako yun sa'yo. Na parang mga chick boy lang yan. Magaling din. Kasi nape-penetrate nila yung babae. Napapasagot nila eh. No? Ganun ba yun? Pag Sabi mga... ng friend ko, na friend niya. So, di ba magka-level? Kasi sinecure mo na eh. Sandali. Nila- Hacker. Ano yung kinalaman ng chick boy dyan? Sinecure mo na eh. Sinecure mo na ano yung... Ay, sisecure mo talaga yung Pero eh, feelings. nalulusutan pa rin eh. Kaya nga mag-ingat nga tayo kasi ang target nga ng mga hacker ay meron na yung mga communities na milyon-milyon na yung subscribers. Meron ng silver or gold. Ikaw, Col, Ano ba? ba? Golden button ba yan? Oo, gold button. Ikaw ba, Col, na-try ka na ma-hack ng social media account? Hack. Pero ano, wala naman. Wala. Naman. Ako Wala din naman eh. silang ma-hack sa atin eh. Ganun ba? I-hack niyo yung Sure kay ka ba? tita para makita niyo doon. Sure ka ba? Ba't sa akin? Sa akin wala mo na akong jowa. Oh, wala ma-hack sa akin. Pero basta mag-ingat tayo sa mga hackers na yan, lalo na kung ikaw ay isang vlogger na ka-tune in ngayon, na pinaghirapan mo,
tas channel meron ka ng mo. nagmo-monetize na yung channel mo, kumikita na. Pag napasok ng hacker yan, pag napalitan na ng password, di mo na mapasok Iyak yan. na lang talaga Wala yung na. magagawa mo. Paano mo pa Unless may kilala umpisahan? kang IT expert. Oo, Yung na mga babawi. IT expert, magaling din yan. Na mambabae. Hindi, mag-computer. Ano naman Ay, masasabi ni Express. Morning Express! Express na ngayon. Ba't nandito ka? Ay, hindi na po ako yung president, ma'am. Hindi, pwede hindi ka invited. Former na ako. Invited? Hindi ka invited? Okay lang, pahinga na lang ako, ma'am. Manood na lang ako. Sa lahat ng mga kababayan ko from Luzon, Visayas, Mindanao, even the OFWs, maayong buntag kaninyong tanan. Morning! Ayun, Express, ano masasabi mo sa hacker? Message mo sa kanila. Ako, ma'am, sa totoo lang, i-hack niyo ako lang, problema sa akin. Alam ng taga Davao, pobre lang. Wala kayong ma-hack sa akin. Pero kayong hacker, kayo ang i-hack ko. Ganoon yan. Pag nakita ko kayo, yariin ko talaga tong mga hacker na to, ma'am. Walang pinagkaiba po yan sa mga, nagdadrugs tsaka ng bababae, di Totoo, ba? my God, I hate drugs. Eh, babae And my po. God, I love girls. Hoy! I love them because Pilipino din sila. Ayan. At saka ang mga kababaihan ang haligi ng ating bansa. Ma'am, pasalamat yung hacker. Kung lalaki yan, yariin ko talaga. Pag babae. Patawarin mo na natin. Kawawa naman, Tingnan, ma'am. tapos sasabihin niya sa akin, madaming hindi babaero. Tayo niyo si Express, Ma'am, hindi pambababae ang pagpapatawad, ma'am. Wala namang masama Pag magpatawad. lalaki, bugbugin. Pag babae, patawarin. Patawarin talaga. Babae, ma'am. Napaka-gentleman yun naman Ganoon talaga, talaga yan, Express. ma'am, pag gentleman ka. Kaya sabi ko sa inyo, mga hacker, huwag nyong subukan, masisira ang computer nyo. Daghang salamat Good po. morning sa lahat ng Nang hacker? babaero. Uy, ano na naman kinalaman nila? Umuwi nga ng bahay. Maaga siyang umuwi Yung babaero? Yung hacker. Nalaman niya yung password ng ng YouTuber, Nalaman ng hacker? ng babaero. Uy! Kas, Kaya pala dami niyang kachat na chicks. yung babaero? Oo. Nandun yung pangalan mo. Nang Kachat pangalan ko niya. sa hacker? Sa babaero. Hindi Number 1 ka sa kanyang listahan. Hindi. Listahan ng babaero? Oo. Ako. Si Mang Kanara isang. Isa akong hacker. Hindi. Hacker na puso. Tinako na puso mo. Wala na kita. Parehas na yan. Uy, nako. Ayan na. Nakatanggap na siya ng golden button. Yung Congrats. YouTuber? Yung hacker. Dami niyang viewers tsaka subscribers. Yung YouTuber? Yung babaero. Kaya ang dami niya tuloy, chicks. Yung babaero? Yung YouTuber. Hi guys! Welcome to my video! Sabi nung vlogger. Sabi ng babaero. Uy, kaya pa ang daming chicks sa video niya. Yung YouTuber? Yung babaero. Uy, andun si tita sa video. Video ng hacker? Yung babaero. Ganun yun. Tigil na natin. Ganun yung mukha. Ayan. Ang lakas kumita Ng YouTuber! ng babaero. Ay, syempre, hinuhututan niya yung mga chicks niya eh. Yung babaero? Ni Mang Kanor. Uy, excuse me. Ako yung nanguhutot. Sa mga, chicks. Oo, ako nga. Oo nga, ba't ako umamin? Oy, wag ka mangungutot. Tayo mamimigay. Abangan nyo. Boundaries para sa mga driver. Kaya magbalista na dito sa may CCP Complex Rojas Boulevard, Pasay City. Ayan. Or kung merong staff ng Love Radio na maglilibot at makikita nyo kami, magpapalista rin kayo, ha? Apa. Kailangan lang makadikit ang sticker ng Love Radio sa inyong mga sasakyan para maka-avail kayo. At syempre magpalista kayo sa ating Love Knows No Boundaries! sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Hi, Sir Arnold! That portion was Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!